Ano nga yung... O, pwede ba yung ba yan o? Sa kanto ko lang.
Ah, bayad mo. Yung kami, bawal, bawal kang magsuko, bawal mag-arsang mga bat. Kaya, pinagkatulog din ako. Hindi ang bagay na ako. Ano, yung pala ko matana, dahil na dyan. Talagang din. Tinawagan ko, mag-barkada. Ay, ako naman, inuha ang mata ko. Yung gusto pag-higa doon. Okay, gusto ko yan ang mata. Kasi di ba sabat na mag-siraw, na kanari, na mag-sigaro sa kaso. Hindi siya makairo. Hindi ako, matarang ko, kastas ko. Manila. Tapos, kabalari, kabalari.